Jimmy Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Catherina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Ariel and Lolet Malyari, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dison, Jimmy Dison, Feli Hiyamizu, Yoli Chukurubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apong Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel Epifania Michael, Annalisa Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Juanito Jaime, John John Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Benzi and Victor David, Emily Vitug, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Jala, Rosa Gintu, Bobet Cruz, Hustim Baste family, Gueco family, Sotomango family, Manalo David family, Seminary Fathers of MGCS, Francis Gilbert and Mariposa Deirit, Ligaya and Michelle Pauline Deirit, Kathleen Manipor, Sudi Grace Ocampo, Estela Maris Ocampo, Erlinda Sanchez, Harold and Kenny Kayanan, Juliana Chloe Santos, Gertrudes Mariano, Lani Vitug, Wenceslao and Rosario Cañonero, Mr. and Mrs. Mario Sahagun, Marino and Fe Pexon, Willie Payawan and family. For the birthdays of Pablo, Esteria, Nicasio, Francisco Segunda, Cristina Ocampo, Portia Elizabeth Ocampo, Carlos Ocampo, Joan David, Erlinda Sanchez, Julian Andrin de Dios, Geraldine Dison, Benzi David, Clarida David, Eden Macap. For the special intentions of Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Buen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo Laksamana family, Zumbilio family, De Guzman family, Chipe family, Laura and Eliseo Medina, Charles Henry Elida, Michelle Elida, Apong Husta Gonlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Regala family, Jerome, John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Romualdo Regala, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Sherry Dakutanan, Felix and Ellie Dison, Jimmy Dison, Feli Hiyamizu, Yoli Chukurubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apong Tina Yuzon, Jody Simeon, Marlon Evangelista, Marichelle Cruz, Salus Sazon, Roberto and Milagros Gosum. For the speedy recovery of Jose Guevara, Francisco and Teresita Giao, Ernesto Vitug, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Pocholo Mandani, Clayton Batak, Rene de Mesa, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Zevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Gonlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, George Hinco, Mario Crasto, Paul Bernadette Sabanta, Rufino and Allen Gasa, Pocholo Mandani, Clayton Batak, Rene de Mesa, Rafi Bisda,
Giro Michael Maniago, Pau Dison, Elvira Roque, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John David, and for the souls of Cristina, Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Chofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Miguel, Pasencia, Corzon, Jerry, Cora, Humbilina, Among Popong, Jessie, Ronnie, Pido, Puring, John King, Felipe, Chofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Feleo, Marciano, Feliciana, Macario, Arnold, Alexander, Angela, Pedro, Serapia, Juana, Rufo, Marieta, Leonila, Emidia, Juan, Hazel, Maria, Felipe, Generosa, Agapito, Sotera, Hipolita, Emelita, Noel, Hazel, Nestor, Elin, Manuel, Elsa, Rosa, Patricia, Esther, Mateo, Maria, Francisco, Nicasio, Nicolas, Barbara, Alfredo, Erlinda, Reynaldo, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Ruvenato, Monsignor Damaso Hinco, Juliana, Miguel, Maria, Lourdes, Leticia, Ernesto, Minyang, Munyang, Lydia, Pablo, Cesar, Maning, Lonteng, Domingo, Bernardino, Emilio, Abel, Pedro, Ursulo, Josefa, Beatriz, Bernabe, Raul, Rolando, Charito, RJ, Salvador, Belen, Orlando, Carlos, Benjamin, Ruben Sr., Macario, Flora, Ramon, Edita, Maria Norma, Aurora, Alfredo, Gertrudes, Rodrigo, Seferino, Jacob Matthew, Shirley, Martin, Dominga, Andri, Gloria, Manuel, Inocencio, Glenn, Pablo, Emilardo, Carlito, Eduardo, Rosel, Roberto, Milagros, Noel Mark, Pedro, Soledad, Gregorio, Cristopel, Cecilia, and Domingo.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, we are celebrating today the feast of the Most Holy Trinity. Ing banal at Trinidad, ing maragulabaging kasalpantayanan tamo, king kapanwalan king metong a Diyos na may tatlong persona. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. This mystery simply reveals to us who God is in our lives. And so we pause in silence, thank our God for His tremendous love for all of us. Ask His forgiveness that we may be worthy to offer this Holy Mass. Lord, our God, you revealed yourself to us as our Father, who created all things for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you are God made man. We thank you for suffering on the cross for our sins. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord God, Holy Spirit, you come to us through inspiration to be real followers of Christ in our daily lives. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Amen. Let us now give glory to our God.
Let us pray. God, our loving Father, we thank you for revealing yourself to us in three different persons, as a loving Father, as a forgiving Son, and as a guiding Holy Spirit. Three persons, one God, the same in majesty and glory. This we ask through Christ our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Exodus. Early in the morning, Moses went up Mount Sinai, as the Lord had commanded him, taking along the 2 stone tablets. Having come down in a cloud, the Lord stood with Moses there and proclaimed his name, Lord. Thus the Lord passed before him and cried out, the Lord, a merciful and gracious Lord, is slow to anger and rich in kindness and fidelity. Moses at once bowed down to the ground in worship. Then he said, if I found favor with you, O Lord, do come along in our company. This is indeed a stiff-necked people, yet pardon our wickedness and sins, and receive us as your own. The word of the Lord. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you, O Lord, the God of our fathers, praiseworthy and exalted above all forever. And blessed is your holy name and glorious name, praiseworthy and exalted above all for all ages. Glory and praise forever. Blessed are you in the temple of your holy glory, praiseworthy and glorious above all forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you on the throne of your kingdom, praiseworthy and exalted above all forever. Glory and praise forever. Glory and praise forever. Blessed are you who look into the depths. From your throne abound the cherubim, praiseworthy and exalted above all forever.
Glory and praise forever. Glory and praise forever. A reading from the second letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, rejoice, mend your ways, encourage one another, agree with one another, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Greet one another with a holy kiss. All the holy ones greet you. The grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with all of you. The word of the Lord. Thanks be to God. Glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit, the God who is, who was, and who is to come. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to Nicodemus, "Yes, for God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him may not be lost, but may have eternal life." Yes, God did not send his only Son into the world to condemn the world, but instead, through him, the world might be saved. Whoever believes in him will not be condemned. He who does not believe is already condemned because he has not believed in the name of the only Son of God. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin sa mga sumusunod sa atin sa pamamagitan ng live streaming sa kanilang Facebook at YouTube. Sana po nasa magandang at masayang kalagayan tayong lahat. Nabanggit ko po kanina, pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng banal na Trinidad, the Holy Trinity. Isang malaking aspeto na nagpapaiba sa atin sa mga ibang sekta
ay ang naniniwala tayo sa isang Diyos. Hindi 10. Isang Diyos lamang, at ang isang Diyos na ito ay pinakilala ang kanyang sarili sa pamamagitan ng Diyos Ama na may likha sa lahat upang ipadama ang pag-ibig niya sa ating lahat. Nagpapakilala sa atin bilang Diyos Anak, ang Diyos na naging tao, na napako sa krus para sa mga kasalanan natin, at Diyos Espiritu Santo na patuloy nagbibigay ng gabay sa pang-araw-araw na buhay natin. Ito pong katotohanan na ito ay hindi imbento ng mga pare o ng mga obispo. Ito po ay galing sa ating Panginoong Hesukristo mismo. Kay Jesus, when He instructed all His apostles to baptize all people in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. At noong nabubuhay pa po siya bilang tao dito sa lupa, madalas ikinukwento niya ang kanyang amang mapagmahal. Madalas nakita natin siya bilang Diyos na ipinako sa krus na matay para sa ating lahat. At bago siya umakyat sa langit, ipinangako niya na padadala sa atin ang Espiritu Santo na siyang magbibigay ng inspirasyon at gabay para sa ating lahat. Iisang Diyos, 3 persona, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Minsan po nadinig ko itong appointed Son of God. Kilala po ninyo itong tinutukoy ko siguro. Nagsabi, ang galing niya, ang yabang. Sabi niya, itong mga Katoliko, sira ulo. Kung maipakita nila sa akin, sa banal na kasulatan, ang banal na Trinidad, lilipat ako sa relihiyon niya. Natawa po ako nung madinig ko yon. Sabi ko sa sarili ko, kung siya, maipakita niya sa atin na nasa banal na kasulatan, ang appointed Son of God, ako ang lilipat sa relihiyon niya. Wala po. Wala sa kasulatan ang appointed Son of God. Sa isip lang po niya yon para maipakitang importante siya at nagtayo ng sarili ng relihiyon. Pero hindi po tayo mawawala sa paliwanag ng isa sa tatlo, tatlo sa isa. Hindi po. Ang misteryong ito, ipinakikita lang sa atin concretely kung sino at ano talaga ang ating Diyos. Ang misteryo ng banal na Trinidad, ipinahahayag lang sa atin kung sino at ano talaga itong Diyos natin. At sino ang Diyos natin? Pakinggan po natin ang Panginoong Hesukristo sa Ebanghelyo. Sabi niya, ang Diyos natin, for God so loved the world. Ang Diyos natin, dahil sa matinding pagmamahal niya sa ating lahat. Hindi lang ordinaryong pagmamahal, hindi lang yung pag-ibig na nararanasan natin, ang pag-ibig ng Diyos ay napakatindi, napakalalim, napakalaki. For God so loved the world. Mahal niya po tayong lahat. At anong klaseng Diyos ito? Again, dinefine po ng ating Panginoong Hesukristo. Ang Diyos na ito, sabi niya, never
condemns us. Ang Diyos na mapagmahal na ito ay hindi tayo hinahatulan. Hindi siya nagko-condemn. Hindi siya nag-iisip ng masama para sa ating lahat. Ganito po ang Diyos natin. Dahil sa matinding pagmamahal sa ating lahat. Pero paano natin ito nararanasan sa konkretong, simpleng buhay natin? Para sa tanong na ito, bumalik po tayo sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, kinukwento ni Moises, ang ating ninuno sa pananampalataya. Minsan, nagpakita ang Diyos sa kanya at ipinakilala ang kanyang sarili. So sabi niya kay Moses, "Ako ang iyong Panginoon. Ako ay isang Diyos na punong-puno ng awa at kabaitan at mabagal kung magalit." Yun po ang pagpapakilala ng Diyos mismo para sa atin. I am a God rich in mercy and kindness, and I am slow to anger. Yung dalawa lang po ang pagnilay-nilayin natin. Ang Diyos natin ay punong-puno ng awa at kabaitan. Ang Diyos natin ay madalas hindi nagagalit. Slow to anger, sabi po sa first reading. Okay, una po, punong-puno ng awa at kabaitan. Kilala po ninyo siguro si Apong Seto, ang ating arsobispo. Ngayon ay retired na, pero buhay pa po, nasa seminaryo. Ngayon pong hindi na siya ang ating arsobispo, kaming mga pare, namimiss namin si Apong Seto. Namimiss namin ang kanyang kabaitan. Marami po ang nagsasabi, si Apong Seto ay napakabait. Hindi po ako naniniwala doon. Hindi po siya mabait. Si Apong Seto ay sobrang bait sa aming mga pare. Naranasan ko po ito. Minsan po, nung bata po akong pare, noon po, mainitin ako. Talagang, anong tawag dito? Masigasig ako. Sinasabi ko ang gusto ko. So isang araw, gusto kong sabihan si Apong Seto. Bakit ganito siya? Bakit hindi niya gawin ito? Ano ang dapat niyang gawin? Ano ang dapat niyang sabihin? Para sa akin, mahina si Apong Seto. So nagpunta po ako sa kanya, dala-dala ito. Nakahanda akong sabihan at turuan si Apong Seto. Pagdating ko po sa kanya, sinabihan ko siya kagad. Sinabi ko kung anong gusto ko, anong dapat niyang gawin, saan siya nagkakamali, saan siya nagkukulang. Inaasahan ko pong sasagot siya. Inaasahan kong batukan ako dahil siya ang aking ama. Inaasahan kong tuturuan ako. Pero hindi po. Ginawa niya, tahimik lang nakinig. At nung matapos akong magsalita, simple lang ang sinabi niya. Among, sabi niya, alam ko, pagod ka na. Gusto kong umuwi ka muna at magpahinga. Marami ka nang nagawa para sa ating archdiocese. Magpahinga ka muna at umuwi.
Hindi ako sinabihan, hindi ako binatukan, buong pagmamahal lang, sabi niya, Hamong, magpahinga ka muna. Ganun po ang ating Diyos, punong-puno ng awa at kabaitan para sa atin. Naalala ko po itong isa kong kaibigan, 5 silang magkakapatid, pero mahirap lang ang buhay nila, mekaniko ang tatay nila, nahihirapan silang mag-enroll at mag-aral dahil kulang ang pera. So nagkasundo ang mga magkakapatid, ituon na lang nila ang lahat ng budget nila para sa bunso nilang kapatid. Dahil marunong siya, masipag mag-aral, so titigil muna sila sa pag-aaral, ibibigay ang allowance nila para sa bunso, para siya ang matapos at makakuha ng kurso kagad. So ganun po ang ginawa nila, tumigil silang lahat, ibinigay sa bunso at pinadala sa Baguio para doon mag-aral ng seryoso. Pagkalipas ng 3 taon, umuwi itong bunso. Daladala, hindi diploma, daladala ang isang bata sa sinapupunan niya. Nabuntis ng isang irresponsableng tao. Pag-uwi ng kapatid nilang ito, lahat ng magkakapatid, pati nanay, galit na galit sa bunsong kapatid. Sinampal siya kagad ng nanay niya, wala kang kwentang anak, hindi mo kami binigyan ng kahihiyan. Sumagot itong mga kapatid, bastos ka, wala kang galang, irresponsible ka, wala kang kwenta, pinagsabihan siya lahat. At sinabihan ng tatay, anong masasabi mo sa magaling mong anak na ito? Lahat sila nagsasalita. Nung kinausap ang itay para magdagdag doon sa pagmura sa kapatid nila, tahimik lang ang tatay. At nang nagsalita siya, ang sabi lang niya, pagod ang kapatid nyo, galing pang Baguio, hayaan muna natin magpahinga. Hayaan muna natin magpahinga. Hindi niya minura ang anak niyang mahal. Hindi niya pinagsabihan. Ngunit buong pagmamahal, buong awa, tahimik niyang tinanggap ang kanyang anak. Ganun po ang aking Diyos. Ganon ang inyong Diyos. Punong-puno ng awa at pagmamahal sa ating lahat. Naalala ko po ang isang matanda dito, minsan tinext ako. Sabi niya, linggo noon, Among, sabi niya, masakit po ang ulo ko kanina pagkagising ko, kaya hindi ako nakasimba. Patawarin kaya ako ng Diyos. Sabi ko, ay, bakit po? Ano nangyari? Sabi ko, well, hindi lang yun, Among, sabi niya. Ngayong hapon, medyo maganda na ang pakiramdam ko, pero tinamad na ako para magsimba. Patawarin kaya ako ng Diyos. Sabi ko po sa kanya, Lola, kung nagsimba kayo ngayong hapon, baka magagalit pa ang Diyos sa inyo. Dahil hindi maganda ang pakiramdam ninyo, nagpumilit pa kayong nagsimba, abay, baka magagalit pa ang Diyos sa inyo. Sa katotohanan po, ang paniwala ko, kung minsan, di lang kung minsan, madalas, ang Panginoong Diyos, mas nauunawaan tayo kaysa sa tayo nauunawaan natin ang ating sarili. Ang Panginoong Diyos kung minsan mas mapagpatawad sa atin kaysa sa sarili natin pangunawa sa sarili
natin. Ang Diyos po, ang ating Panginoong Diyos, ay punong-puno ng awa at pagmamahal para sa ating lahat. Ganun po ang Diyos. Hindi siya naghuhusga, hindi siya nagko-condemn sa ating lahat. Bago niya tayo pag-isipan ng masama, He would love us first. Ikalawa, mabagal kung magalit ang Panginoon. Mabagal magalit. Alam po natin ito, tayong lahat napakadaling magalit. Ako lang po, pag mataas ang sugar ko, lagi kong tumataas ang boses ko sa mga kasamahan ko dito sa kumbento. Sandali lang tinitignan ko ng masama ang mga taong nagkakamali. Napakadali ko pong mag-init at magalit. Kahit tayo, sa mga anak natin, napakadaling pagsabihan at magalit tayo. Pero ang Diyos, mabagal at bihirang magalit sa atin. Kung talagang magalit sa atin ang Panginoong Diyos sa mga kasalanan ginagawa natin, baka lahat po tayo dito matagal nang tinamaan ng kidlat. Kung nagalit sa atin ang Panginoon, baka lahat tayo dito matagal nang pinatay ng Panginoong Diyos. Pero hindi nagagalit ang Diyos. Tuwing linggo, nandito pa rin tayo. Tuwing umaga, sumisikat ang araw, bumubuhos ang ulan para sa ating lahat, makasalanan o mabuti man. Dahil ang Diyos hindi nagagalit sa atin. Minamahal niya muna tayo bago siya magalit. Bakit may coronavirus kung hindi nagagalit ang Diyos? Bakit naghihirap tayo? Bakit may krisis? Nako, hindi po galing sa Diyos ang coronavirus. Hindi galing sa Diyos ang krisis. Galing po sa ating mga tao. Sa atin galing ito. Tayong madalas nagagalit sa isa't isa, pinakukulong basta masospetsahan, lumalabag. Hindi na mabigyan ng biro ang mga leader natin, nagagalit kagad. Tayo pong gustong sumakop sa iba. Tayo ang nagdadala ng virus sa isa't isa. Ang Panginoong Diyos, pag nangyayari ito sa atin, hindi po siya nagagalit. Nalulungkot lang ang Diyos sa atin. Nalulungkot kapag basta-basta pinapatay natin ang suspetsadong drug addict. Nalulungkot ang Diyos pag kinukulong na lang natin basta-basta ang sumasalungat sa atin. Nalulungkot ang Diyos kapag ginagamit natin ang isa't isa. Dahil mahal na mahal tayo ng Panginoong Diyos. Huling punto po. Nabanggit ko po sa inyo minsan ang utang natin para sa mga sound system natin. Magalak po kayo, sinimulan ng dineliver ang mga bagong speaker, bagong sound system kahapon po. At total delivery na bukas, then sisimulan na pong gawin itong bagong sound system natin sa Martes. Hopefully next Sunday, meron na tayong mas klarong salita ng Panginoon. Pero dahil maganda ito, maganda rin ang bayad. So sabi ko na may utang pa po tayong 1.1 million. Ito po ang magandang balita. Nagmakaawa ako ng isang misa
humingi ng tulong sa inyo. Alam po ninyo, hindi man ako nagdalawang salita. Isang pakiusap lang. Ang dami ng tumugon. Ang dami ng nagbigay. Ang dami ng nagpadala ng suporta sa atin. Ang daming nagbigay ng tulong para sa ating sound system. Kahapon po, binilang namin, ang mga pumasok na tulong, unang puwersa lang, unang puwersa lang, may kumulang ng 300,000 pesos. Kapag nakakakita ako ng ganito, madalas po natutukso akong magyabang. Ang galing ko, Ang galing natin. Natatakpan natin kagad ang utang. Pero alam po ninyo, pag nakakakita ako ng ganito, hindi ko po kayang magyabang. Ang tanging nakikita ko, napakabait ng Diyos natin. Napaka-maawain. Konting panalangin lang, kagad-agad, tumutugon ang Diyos sa pangangailangan natin. Ever ready, nandun na kagad ang tugon ng Diyos. Dahil ang Diyos ko, ang Diyos nating lahat, ay isang Diyos na mapagmahal at maawain sa ating lahat. At ito lang po ang pinakikiusap ng Diyos sa atin. Ito lang, na sana kahit konti lang, ay mahawa tayo sa kanyang kabaitan at pagiging maawain para sa ating mga kapatid. Amen. Magsitayo po tayo at ating ipahayag ang ating pananampalataya. I believe in God, The Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Tahimik po natin ngayon ipanalangin ang lahat ng taong nabanggit kanina sa mga intention natin. Ang mga taong malapit sa puso natin, mga taong humihingi ng dasal natin, pati na po ang mga intention na mga sumusunod sa atin sa live streaming. Ating pong ipagdasal naway kupkupin sila ng Panginoong Diyos at ingatan sa anumang masama. Alalahanin din po natin ang mga kapatid nating nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon, si Angelita Morris, Pablo Esteria Nicasio, Francisco Segunda, Cristina Ocampo, Portia Elizabeth Ocampo,
Carlos Ocampo, Joan David, Erlinda Sanchez, Julian Andrin de Dios, Geraldine Dizon, Benzi David, Clarita David, Eden Macap, pati na po ang mga barangay San Agustin at Santa Ines. Lahat po ng mga taga-baryo ng dalawang baryong ito na iniaalay ang misang ito para sa kanila. Pati na po ang mga nagwe-wedding anniversary ngayon, si Jay at Michelle Torres, Wenceslao at Rosario Canonero, Adrian and Vanji Malvar. Ipanalangin natin ng tahimik sa Panginoong Diyos. Atin din pong alalahanin ang istasyon ng radyo ng GV AM 792 na nagdiriwang ng kanilang 24th year anniversary. Ang stasyon pong ito ay patuloy na binobroadcast ang misa natin sa radyo, GVAM 792. Para sa mga namumuno ng stasyon na ito, para sa mga may-ari, sina Mr. and Mrs. Galang, naway patnubayan sila ng Panginoong Diyos. Tahimik din po natin silang ipanalangin sa ating Ama. Ama naming mapagmahal, naway lagi naming matandaan ang matinding pagmamahal mo sa amin. Hindi upang gawin namin kung anong gusto namin, kundi ang pag-ibig na ito ang siyang magtulak sa amin para gumawa ng kabutihan lamang sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify by the invocation of your name, we pray, O Lord our God, this oblation of service, and by it make us an eternal offering to you, through Christ our Lord. Amen. Amen. The Lord be with you.
and with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. We glorify you and praise you, our God, one God revealed to us in three different persons, as God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, the same in majesty, one holy triune God. And so with all the choirs of angels, we sing your praise forever, as without end we give you glory. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Leni sum cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Et ectus qui veni in nomine et Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again, he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it.
For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me. We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Christ has died, Christ is risen, Christ will come again. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and our departed loved ones. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the sick and the poor. We are filled with wonder when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Amen, Alleluia, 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 Amen, Alleluia. Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa ating Diyos Amang mapagmahal. Tayo po lahat. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from Deliver us, O Lord, from every evil and grant us peace in our day,
In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you po. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Para po sa mga nasa bahay nila na gustong mag-communion, manalangin tayo. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
konting announcement lang po. Alam niyo na po ang utang natin sa ating sound system. So nabanggit ko na po kanina, meron pa tayong utang 1.1 million. Pero maraming salamat po sa mga kusang nagbigay, tumulong, nagpadala ng pera. Umabot po ng mahigit ng 287,000. Kulang lang po sa 300,000. Pero bumili na po tayo ng mga pangangailangan ng mass media para mas maganda ang ating live streaming. Mahigit pong 25,000 yung binili nilang gamit, yung vMix, yung mic, ganun po. So, in short po, halos 700,000 na lang ang utang natin sa mic. Madali na po ito, ako'y naniniwala. Mabait ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. So para matugunan ang utang nating ito, nag-usap-usap po kami ng mga barangay kung pwedeng bawat barangay sa ating parokya, siyam po ang mga barangay natin, iba-iba, mag-produce ng about 15,000 a month ang bawat barangay upang may alay para sa ating sound system. Sa madaling panahon po, kung ganitong paraan natin, madali nating matakpan ang utang natin. At dahil hindi pa po pwedeng magmisa sa mga baryo, nag-assign po tayo ng schedule ng mga barangay upang makasimba sa mga misang linggo natin. Halimbawa po ngayon, ang mga nakatutok ay ang barangay San Agustin at Santa Ines. Yung Biyernes ng gabi ay ang barangay Santa Ursula. Yung Sabado ng umaga, ang Villa Santiago. Sabado ng alas 5 ng hapon, San Juan Bautista. Linggo ng alas 6, San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Sa misang ito, San Agustin at Santa Ines nga, at mamayang hapon, San Miguel at San Juan Nepo. So, pakitulong na lang po sa mga barangay, paano natin may aabot ang tulong natin, kahit 50 pesos lang, kahit 5 piso lang, kahit 100 lang, basta't kusang loob po, natutuwa kaming tanggapin ang mga utang nating ito para matakpan po natin ang ating sound system. At nagpapasalamat po tayo sa dating sound system natin, nakapagserbisyo po sa atin ng matagal, pero kailangan na po nating palitan. Yung nakakaunawa sa inyo ng sound system, para makita po ninyo at maintindihan ninyo bakit mahal ang lahat po ng speaker natin na bago napapalitan ay gawa po ng boss. Yung mga nakakaunawa sa inyo, naintindihan nila ito. Ito ang mga pinakamagandang speaker sa market, ang Boss sound system. So, maraming salamat po sa inyong mga tulong. Ikalawa po, may pulong mamaya ang pagkatapos ng misang ito, ang mga kabataan. And then mamaya pong alas 12, ang Barangay Santa Ursula, kailangan kong mapulong. Mamayang alas 3, ang mga EMDC. Mamayang alas 4, ang San Juan Nepo. At sa Martes po, alas 3 ng hapon, ang Barangay Santa Ines. Okay, yun lang po. Yun po palang binayad natin ng 50% down sa sound system. Halos po ang nagbayad noon, may gitang 1 milyon, ay ang pondo ng ating sementeryo. So ang mga patay, sila ang nagbayad sa sound system natin kahit hindi na nila ito madidinig. So tinatawagan ko po ang mga patay natin, ang mga yumao na nakalibing sa mga apartment sa ating sementeryo, kung pwede pong magpunta sa office at hindi po sila ang pwedeng magpunta sa office. Patay na nakalibing na. So yung mga familia ng may nakalibing sa apartment sa sementeryo natin, kailangan pong magpunta sa opisina para makipag sa bagong kasunduan po nila doon. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Magsitayo po tayo ngayon. Paalaala lang po,
huwag po tayong magsiksikan at magtulakan paglabas. Yung gawi ko dito, sila lang po ang pwedeng lumabas sa main door. Yung banda rito, sa opisina po ang daan ninyo. Yung mga narito, dito ang labas ninyo. Para hindi po tayo nagsisiksikan at sabay-sabay. Maghintayan po tayo. Okay? Para sa ibang intensyon natin, tayo tumawag sa ating mahal na ina. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Ito po ang simpleng assignment natin ngayong linggo. Bawal ang magalit. Bawal ang magalit. Yun lang po. Maraming salamat po. And the Lord be with you all. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Magandang umaga po. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Ingat po sa pag-uwi. Good morning po. Magsaya, magsaya, aking kaligtasan, pag-ibig pa, tanong-nauman, at ling Espiritu, kasandan tungga, urilan maligayang nginit kapilanman, urilan maligayang nginit kapilanman. Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, and growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me more closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you, with your Son and Holy Spirit, are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Grant this through Christ our Lord. Amen.